Welcome to my channel. For today's video, nagawa po ako ng 3 dice slime. So, ang mga ingredients po natin is glue. Ang pangalan po ng glue ko po is HBW. Non-toxic po siya, kaya po safe po. At washable din po. Ito po ang ating activator. Sinagay ko po dito para hindi po matapos. At ang pangalan po ng activator ko po is Ariel Power Gel. Tapos po, ito po. Ang color ko po ito sa ating slime. So, ang mga color ko po na napili is pink, green, and yellow. Meron din po tayo dito panghalo at container. Bago muna po tayo magsimula is shoutout po kay Ate Slimer Girl. Hi Ate Slimer Girl! Thank you po sa pag-suggest sa akin na gumawa po ako ng fake color slime. Sorry po Ate Slimer Girl kasi po fast-paced po ang gamitin ko kasi po wala pong full coloring. So, start na po natin! So, ilagay na po natin itong color yellow. Uy, guys, mukhang nagka-turning siya sa yellow, guys. So guys, haluin na po natin. Ang next natin na ilagay is color green. Yan po, nailagay ko na po. Ang pinakalas pong color is color pink. Let's see po ang result kung ano po ang magiging color kapag
color dye slime ko po. Tignan niyo po.